Posible nga kaya na ito si Coach Yeng Giao ay lumipat dito sa San Miguel Corporation. Para doon sa mga hindi nakakaalam, ito si Coach Yeng Giao ay malapit na kaibigan ni Alfrancis Chua. Yan ang dahilan kung bakit noong inappoint si Yeng Giao bilang coach ng Gidas Pilipinas, ito ay binigyan ng 100% na support ng SMC dahil kaibigan niya si Alfrancis. Sa ngayon marami nagsasabi na kung itong si Coach Yeng Giao ay hindi makontento dito sa performance ng Rain or Shine, ay baka lumipat na to dito sa San Miguel Corporation. Naranasan na kasi niya yung nangyari nung lumipat siya sa MVP Group at kung saan yung kanyang team na NLEX ay ginawang parang farm team. So kung sakali sa SMC siya lumipat, hindi naman siguro ganyan ang mangyayari. Alam natin lahat na mahusay na coach itong si Coach Yeng Giao. Ang problema nga lang yung mga teams niya katulad ng ROS, syempre nasa disadvantage yan dahil kung ikukumpara natin yung budget nila dito sa SMC at MVP Group, syempre mas nakalalamang yung dalawang malaking korporasyon. Kaya marami nagsasabi na ito si Coach Yeng Giao magcha-champion talaga yan kung mapunta siya dito sa SMC at mahawakan niya either to San Miguel, Ginebra o Magnolia. Sa ngayon alam natin may kontrata si Coach Yeng dito sa Rain or Shine. Pero anytime pwede naman niyang i-buy out nitong SMC kung gugustuhin nila. At sabi nga nung iba, since naghahanap yata Magnolia ng bagong coach, pupwede na si Yeng Giao ang kanilang kunin. Pero sigurado ako, tatanggapin lang yan ni Coach Yeng kung masisiguro niya na makukuha niya yung full support ni Alfrancis Chua pagdating dito sa kanilang lineup. Kaya sa ngayon, tignan natin kung ano mangyayari dito kung si Coach Yeng Giao nga ay eventually mapunta dito sa SMC Group na alam natin na matagal na rin inaasam na magawa ng management ng SMC dahil alam nila na ito ay mahusay na coach. Ayon dito sa balita, itong si Javi Gomez de Leano ay kinukonsidera na ng SMC na hinog o ibig sabihin ay pwede nang pitasin. Alam naman natin na itong si Javi Gomez de Leano ang nag-draft dyan talaga ay Barangay Ginebra. Pero tinrade nila ito para dito kay Jeremiah Gray. Ang consensus kasi dati, mas magaling itong si Jeremiah Gray dito kay Javi. Pero ngayon nakita na natin kung gaano kahusay maglaro itong si Javi Gomez de Leano dito sa Terra Firma. Samantalang ito si Gray halos wala tayong nakikita dahil puro injury. Kung sa bagay, ang sabi naman ng iba, kung hindi na-trade ng Ginebra itong si Javi Gomez de Leano, baka hindi lumabas yung laro niya dito sa Terra Firma dahil baka daw mabangko ito sa Barangay Ginebra. Mabuti na raw yung natrito sa Terra Firma dahil katulad ni Arvin Tolentino nung napunta sa Northport ay lumabas yung galing niya talaga. So ngayon ito si Javi Gomez de Leano, kung pipitasin yan, ang tanong saan mapupunta. Actually yung sa tingin ko doon sa lineup, itong Magnolia at Ginebra ang mas makikinabang dito kay de Leano. Dahil ang laro ni de Leano ay sa small forward na may 3-point shot. Alam natin yan talaga ang kailangan ng Magnolia ngayon. Pwedeng pampalit yan si Rome de la Rosa for example o kay si Calvin Abueva. At dito sa Ginebra, ito sila Aljon Mariano, si Sidney Onmubere o kay si Rafco, pwede nilang ibigay na kapalit ni de Leano. Sa San Miguel Beer kasi, doon sa small forward nila, nandiyan na si Lassiter, si Don Troliano o si Geronting. Ang kinakailangan ng San Miguel talaga ay power forward. Kaya sa tingin ko kung pipitasin itong si de Leano, mapupunta yan either sa Magnolia o sa Ginebra. Ang maliwanag dito ito si de Leano, isa na doon sa kinukonsidera ng mga top players dito sa PBA. Kaya hindi na nakapagtataka na yung tatlong SMC teams ay gustong makuha ang kanyang serbisyo. Kaya abangan na lang natin ito. Posible nga kaya na itong si Kobe Paras ay sumali na dito sa PBA draft. Alam natin na ito si Kobe Paras ay isa doon sa mga players na inaabangan na sumali na eventually dito sa PBA draft para makapaglaro na dito sa liga. Ang huli nating balita, syempre alam natin ito si Kobe Paras ay naglaro dati dito sa abroad. Naglaro siya sa Japan B League pero ngayon ang balita ay na-release na to at wala nang kontrata doon. So ibig sabihin isa na siyang free agent at pwedeng maglaro sa kahit saan team niya gusto, kahit saan man liga. Yung laro ni Paras ay pwedeng-pwede na dito sa PBA. Ang sabi kasi nila, itong mga players na naglalaro abroad, kapag wala nang offers doon, tsaka sila pupunta dito sa liga. As of now, wala pang offer dito kay Paras, kaya pwede na siya mag-apply dito sa draft. At to sa height ni Paras na 6'6", magkakaroon siya ng advantage bilang isang guard.
kumpara dito sa iba nating mga players. Actually si Kobe pwede na rin niya gamitin na small forward dito at na siya very athletic, magkakaroon ng bentahe yung team na kukuha sa kanya. Kung sakaling magpapadraft ito si Kobe Paras, magiging magandang addition yan. At syempre, mapapaisip itong Converge Fiber Access kung sino ang kukunin nila ngayon dahil maraming draft picks ang Converge. Nakasisiguro rin ako na kung ito si Paras ay magpapadraft, magkakaroon ng major reshuffling o mga trades dahil maraming teams ang gustong kukuha dito. Ito si Kobe Paras, sabihin na natin na meron din siyang mga kritiko na sinasabi hindi masyadong seryoso sa karera niya. Pero sa tingin ko, hindi naman yan kukunin doon sa Japan Billy kung hindi nila nakikita yung talent nito. Kaya sa tingin ko, siguro ito si Kobe, naghihintay pa rin ng offer mula sa abroad kaya hindi pa nagpapadraft sa PBA. Pero kung sakali na wala na talagang offer na mangyari dyan, sa tingin ko panahon na para magpadraft siya talaga at ipakita sa lahat na kayang-kaya niya maglaro dito sa PBA. Isang malaking 3-team trade ang binabalak ngayon ng MVP group para mapalakas yung kanilang lineup para sa next season. Ang mangyayari daw, ito si Robert Bolick lilipat na sa wakas sa TNT, si Ray Nambatak sa NLEX, at ito si Kib Montalbo at Brian Heruela naman dito sa Blackwater Bossing. Kapag yan ay nangyari, masasabi natin na hindi na ito nakagugulat dahil ito si Robert Bolick. Alam naman natin, matagal na yan gustong kunin talaga ng TNT Tropang Giga. Marami nga nagulat ba't sa NLEX ito napunti. Pangalawa, ito si Ray Nambatak, inaasahan na rin ng marami na hindi yan magtatagal dito sa Blackwater Bossing at eventually sa MVP group. Magiging okay naman nakapalit din ng Batak dito at sa tingin ko mahusay yan na player talaga. Samantala naman itong Blackwater Bossing, okay na rin ito si Montalbo, nakapalit ditong si Ray Nambatak. At syempre alam natin kung isasama pa si Brian Herbella, okay na rin. Syempre kung titingnan natin, para nakalalamang talaga itong NLEX sa TNT dito sa trade, pero as ganyan naman talaga yan eh. So pwede nating masabi na kung ito'y mag-trade na to ay isubmit sa PBA office, ma-approve naman yan. Baka kinakailangan lang magdagdag ng picks period para dito sa Blackwater. Pero overall, hindi magkakaproblema yan dito sa PBA. Ang maliwanag dito, itong TNT Tropang Giga, gusto nila talaga ngayon na yung team nila ay mapalakas na dahil under pressure sila ngayon para mag-perform, lalo na't nakikita natin na itong San Miguel Beer ay parang all-star na yung lineup. At itong Barangay Ginebra ay nagko-compete pa rin kahit wala si Jamie Malonzo. Kaya sa ngayon, asahan natin na itong si TNT Coach Chot Reyes ay gagawin ang lahat para masiguro na next season ay magiging mas malakas ang TNT Tropang Giga at mag-uumpisa yan sa pagkuha dito sa kanilang star point guard na si Robert Bolick. Shout out kay Joseph Pineda, Donel Santiago, Joshua Giray, Espejo at Rosales Family, RG Bueno at Dalina Family, Anthony Allen Family, binabati din natin si Katsakino Tukusin, Ronald Berbosidad, Carl Alarcos, Rico Olarte, Jason Mendoza, Andrew, Romeo Conchada, Jonald Malyari, Reden Elena, Laila at Bonbon Lansang, Edwin Carmona Jr., Ireneo Salangsang, si Juan Solege, Alexis Deterala, Kuya Mike TV, John Mark Cantos, John Ray Marquezuela, Michael D, Junjun Angie, Patpat at P-Boy Matas, at si Judy, Edwina, Shaina, Carl Jaira at Jonah Villarosa, si Andrew, at ang iba pa nating taga-subaybay.